Dumbo Air na Tuxedo Koi. Short body. Nice, napakaganda. It's me, Jupe. Welcome to my vlog. So, yun nga, no? What's up sa inyo? Today is November 12. May gagawin tayo exciting today kasi magtatanim tayo ng lotus plant. Parang din siyang water lily. Kasi may nabili akong seed from Shopee. Sinubukan ko kung okay ba siya. So, yun nga. Okay naman siya. 2 weeks na siya. Nag-grow na siya. So, ngayon itatanim natin siya sa pot para ilagay natin dun sa ating planggana tub. So, tara, samahan niyo ako. A few inches later. So, first, kailangan natin ng lupa. Tulad nito. Regular lang siya na lupa, no? Hindi siya mixed soil. Para hindi umangat sa tubig. Kasi nga, itong lupang ito, makukompress mo siya para hindi lumutang dun sa ating planggana tub. Tapos ito, plastic pot. Hindi masyadong malalim. May butas siya, so kailangan natin ng plastic para tabunan yung butas para hindi mahulog dun sa ilalim ng ating planggana tub. At yung huli is yung ating lotus. Ayan. May ugat-ugat na siya, no? Pwede na siya itanim. Ayan. Actually, ito, pwede mo to siyang ikat para matanim mo ng madami. Ayan. Separate natin, no? Kakat natin ito mamaya. So, una, lalagyan natin ng lupa. Dapat i-compress mo talaga siya, no, para hindi umangat doon sa tubig yung lupa. Dito. Mo lang. So, yun na. Dapat yung lupa level lang dun sa linya ng plastic pot. So, ito lang ano. Kung tatanong ko yung para saan itong mga butas na to, ito para dun sa lotus. At itong mga maliliit ay para dito sa ating fertilizer. So, ayan. Lagay tayo ng
tatanim na natin, no? Yan. Tatabunan natin yan. Yan, compress mo lang para hindi umangat. Tapos dito maglagay tayo ng fertilizer. Yan. Maglagay tayo ng konti dito. Magtatanong kayo kung harmful ba to sa isda tong fertilizer. Hindi naman, kasi nilibing naman siya doon sa ilalim. Hindi naman siya umaangat sa lupa. So okay lang, hindi nakakain ng isda. Ayan. Nilibing natin ng maayos yan. Para hindi umangat. Ito din. At saka dito. Dapat talaga hindi siya makakain ng isda. Press nyo ng maayos para hindi umangat doon sa tubig. Yan. Magbas man ako ng kamay. Tapos ilubog na natin doon sa ating planggana tub. Dahan-dahan lang. Yan. Kung nakikita nyo, hindi talaga umangat yung lupa, no? Ayan. Tapos dito, ayusin mo yung mga dahon nya. Ayan. Uy, natanggal. Pero okay lang yan. Ayusin mo lang. Ayan. Yo! Tanim na, no? So kailangan yung pwesto ng tub is nasisikatan ng araw, direct sunlight. Ayan. Tapos na. Tulad nito, ganito siya pag lumaki na. Kita nyo, malaki ng dahon, no? Ayan. Handa, diba? So nakikita nyo, ang daming isda dyan. And kahit hindi gaano ka-clear yung tubig, pero yung mga isda, sobrang lusog nila yan. Na nga, natapos ko na itanim yung dalawa pang lotus plant. Yan. Dahan-dahan lang sa paglubog. Oops. Yan. Para hindi umangat yung lupa. Ayan. Tayo natin dyan. Oops. Matanggal na naman. Ayan. So kung magtatanong kayo kung aapaw ba tong tubig na to, hindi naman, kasi may overflow siya dito. May tatlong butas dyan na overflow. Ayan. Kita natin. Yo! Tapos yung isa. Ito. Para dito. Ayan. Okay lang yan, kasi tutubo naman yan ulit. For the meantime, ito lang muna. Yan.
since tatlo lang yung bakante nating tab. So yan lang muna yung paglalagyan natin ng Lotus. Ayos, diba? Sobrang healthy nila. Oops. Yan. Meron ding lilis dito. Yan. Ganun mo lang itong mga mga lumot. So ito na nga yung kanina, yung malaki. Ayan, pwede na to siyang i-replant kasi may mga ugat na siya dito, pwede itong i-cut at i-replant. So paano ba siya i-maintenance? Ayan, tanggalin mo tong mga lumot na to. Ayan, kasi yan yung maagaw sa pagkain nila. Tanggalin natin yan isa-isa. Butas ka lang dyan. So every month maglalagay ka ng fertilizer. Mabilis silang lumaki at yung bulaklak niya tumingkad na, nalabas na yung bulaklak niya after mga ilang months pag stable na siya dito sa lalagyan. Yan, yan ang mga gusto ng mga kasi yung bulaklak niya masakay na. Yan, sumayin na, balik na natin dito. So dandahan lang. Ayan. Tapos sayusin mo itong mga ugat. Ito. Ayan. So yun nga no, kung magtatanong kayo kung para saan tong outdoor plants or yung lotus, anong benefit nito, malaking tulong to lalo na sa mga outdoor setup kasi nga sila yung nagbablock dun sa init para hindi mag iba ng temperature yung tubig, tapos pinifilter nila yung dumi sa tubig para hindi umakyat yung ammonia. At yung mga tira-tirang pagkain sa feeds, dumidikit dito sa mga stem nila, kinakain nila ng yung sobrang mga pagkain, yung mga maliliit na dito, yung mga guppy, kinakain nila yan. Kaya sobrang bilis nilang lumaki. Kahit yung tubig hindi gaanong clear, pero sobrang healthy nila dahil dito sa ating outdoor plant. So yun o, ay tulong yan sa outdoor na mga setup. So natapos na nating itanim yung lotus plant natin, no? So kung natatanong kayo kung saan ko nabili yung lotus seed, ilalagay ko yung link below yung kung saan mo mabibili yung seed sa Shopee. Tapos meron din akong kilala na nagbebenta ng Water Lily. Ito yung Facebook account niya. I-chat nyo siya or PM nyo siya kung may inquire kayo about sa mga lilies, kung gusto nyo bumili,
Same procedure lang naman yung pagtatanim doon sa lotus tsaka lily. So i-PM nyo lang siya. So hanggang dito na lang yung video, no? Sana nagustuhan nyo yung video. Kung may mga tanong pa kayo regarding doon sa lotus or lily, mag-PM lang kayo sa Facebook page ko ito. Tsaka yung Facebook account nung Davao Magna Daphnia Farm dito. So, yun lang. Bye! Peace!